So, what's up mga sir? Kita nyo naman, gamit ko ngayon ang AKASO V50 PRO. By the way, shoutout nga pala sa Infinity Gadgets. I-link ko na lang sa description yung link. I-link ko lang sa description yung nila. Ikot-ikot lang muna dito sa sa lugar namin. By the way, nandito tayo sa Banabu City. Yes, Banabu City. Ang setting nito ngayon is naka 720p at 60 frames per second, tapos naka image stabilization on. So later i-change na naman natin itong settings to upper resolution from 720p to maximum of 4K resolution. Change settings na tayo. So ngayon naka 1080p image stabilization on 60 frames per second. Tingnan natin kung ano ba talaga ang output nito. Based sa ating mga research na ang pinakamagandang settings daw dito is need mo daw talagang i-off yung image stabilization. Image stabilization dapat naka-off siya para medyo wide yung angle niya. Pero try natin kahit naka-on lang kung ano ba talaga yung angle niya. Tingnan natin later sa pag-edit natin. Check rin natin kung anong wind noise, gaano makaingay yung wind noise na nito. Kasi ewan ko kung anong tawag, basta nandun sa setting parang niya yung background noise, basta something na-off niya. So tara, meron tayong top back dito, basta yung nagwawabol yung handlebar. So later mag-change na naman tayo ng setting. Dito na tayo sa papunta na ito ng Coastal Road. Medyo trending tong lugar na to meron din mga dito namimitik. Kasi meron namimitik dito na galing sa Mawag. Minsan dito sila namimitik. So later pagdating natin sa doon, mag-change na naman tayo ng settings kasi ito naka 1080p 60 frames per second image stabilization on. So doon mag-set na naman tayo ng settings. Wag tayo dito, sobrang daming aso isda dito. Anyway guys, pag magbili kayo ng magbili kayo ng SD card, yun talagang pang 4K resolution yung capable niyang kasi meron tong tip hindi dapat to nilalagyan ng mga mumurahing hindi naman masyadong mahal kasi yung nabili ko SD card is worth of lang yan mga 500 siya 64 gig 100 Mbps megabytes per second. So yun ang nakalagay sa sa description ng shop nito. So naka-setting tayo ngayon na anong setting, nakalimutan ko to. So sa mga 2K tayo ngayon. 2K. 2K. Nakalimutan ko rin yung niya. Hey yo, I'm a rider, provider, bring the heat, girl, I will bring the fire. And my name keeps going worldwide, so my job is to satisfy. So ito na yung 2K resolution. So ito natin yung windows na kasi naka-visor off lang tayo lagi Hindi naman tayo nagsa-top speed. So check na rin natin yung image quality niya, yung mga colors niya, kung okay pa, yung image stabilization. Kung naka-stable rin pala. Kasi meron rin ako nabasa na mga
mga review pag umabot daw ng 4K resolution tapos naka-on yung image stabilization mo, medyo ano daw siya, nakakahito yung ano niya, yung image stabilization. So ang pinaka ideal daw na resolution ng image stabilization ng AKASO V50 PRO is maximum of 2K resolution daw. So check rin natin later pag-edit kung makikita rin natin kung ano ba talagang sinasabi lang, ikit pa yung sinasabi lang maximum of 2K resolution lang ang pinakamagandang settings para sa image stabilization. Iulit ko ha, pag gusto nyo mag-vlog, hindi naman ata ewan ko, depende rin sa user yun eh. Kasi pag naka-image stabilization, medyo narrow yung view ng ano natin eh, ng view angle ng camera natin eh. Ewan ko lang kung mahahalata ba. So siguro kung pag-edit natin, kung okay yung angle niya sa image stabilization, gamitin rin natin. Pero kung medyo narrow yung angle, i-off natin, yun lang. So ibaba natin yung visor kung legit ba itong SGC ko na nawawala talaga yung noise. By the way, shout out SGC, saan naman? Baka naman. So later, mag-change na tayo yung settings. Pinaka last settings natin is 4K resolution. Okay? So doon tayo mag-change sa dito sa may tulay. So I'm back guys. So naka-ano na tayo ngayon, naka 4K resolution at 30 frames per second. Image stabilization on. So ito na ang pinaka maximum niya. So balik natin visor para nawawala yung wind noise. So check. This is one joke lang. Feeling DJ eh. So ito na ang 4K resolution. So check rin natin yung color quality, yung image quality, if legit ba. So ito, pa-chill ride lang tayo. Uy, si ano mo na ito, si isa to? Nakalimutan ko yung pangalan niya. Friend ko sa Facebook yun eh. So shout out yun sa'yo, pre. Kalimutan ko yung name niya eh. Sama ito, loy. So ito, naka 4K pa rin tayo. Sarap sa feeling. Stress for work. Stress for work. Yung pasok sa final guys. So bonus clip guys. Bali ito yung 720p niya na naka-off yung image stabilization at 120 frames per second. At 120 frames per second. So medyo gutom na, masyadong mainit dito eh. So kain muna tayo. Bye. So tapos na tayong kumain mga sir. So medyo nahirapan akong mamitik dito eh. Gusto ko lang matest yung niya, yung quality niya sa picture. So shout out niya sa'yo. Because so uwi na tayo, tapos na rin yung natin, yung review. So marami ko lang mga bikers dito ngayon.
So, bali ngayon, pauwi na tayo sa bahay gamit yung AKASO V50 PRO, pero naka tayo ngayon, naka 720p. Kadlok ni mo to. Ang ganda ng sasakyan nito eh. So, yun, salamat sa panonood guys sa aking vlog /review /continue. So, yun, salamat sa panonood guys. Then, yun, so wala na ako masabi. So, hirap na, gusto ko nang mag-out. So, bye bye guys. Take care.